Good day everyone! We're going to make chocolate cake with chocolate ganache, a piece of cupcake, and cocoa fudge frosting. Unahin natin yung ganache since iintayin pa natin siyang mag-set. Use half or 3/4 lang ng recipe if ayaw nyo po ng masyadong ma-frosting. I usually use a lot of frosting kasi for my cakes, kaya pa-adjust na lang po according sa preference nyo. I-chop yung chocolate. Then, i-add yung cream. Kailangan natin ng 400 grams ng cream for every 1,000 grams or 1 kilo ng chocolate. Then, i-melt siya sa microwave. Hahaluin siya every 15 to 20 seconds. Kung wala po kayong microwave, please see na lang yung link sa description box natin para sa mas detailed ganache video po. Then let it sit for at least 5 hours or until magtikan siya. Usually, gumagawa ako ng ganache night before I need it po. But for this ganache, inabot ako ng 6 hours na medyo malambot pa siya kasi mainit na yung weather. If nagmamadali naman po kayo, pwede nyo siyang ilagay sa fridge tapos haluin nyo siya every 15 minutes hanggang ma-reach niya yung desired consistency nyo po. While waiting for our ganache, gagawin naman natin yung chocolate cake. Gagawa din po tayo ng isang pirasong cupcake. Yes po, isang piraso lang. For the sour cream substitute, we need 1 tablespoon ng white vinegar, plus enough cream para maging 1 cup siya. Pwede din po kayong gumamit ng fresh milk pero I prefer all-purpose cream po. Haluin hanggang magbuo-buo siya, then iset aside siya for 2 to 5 minutes. Then combine flour, sugar, cocoa powder, baking soda, and salt. Then add oil, and sour cream or the sour cream substitute. Haluing mabuti pero wag i-overmix. Tapos, idagdag ng pakonti-konti yung water.
Share ko lang po, ang sour cream po is nakakadagdag sa pagka-moist ng cake. I personally like po recipes with sour cream and buttermilk. Madali lang naman mag-substitute if you think expensive si sour cream. Tapos, ang vinegar naman po is nakakatulong para mas maging fluffy ang cake. Nagre-react kasi si baking soda kapag humalo na siya kay vinegar. Pwede nyo din pong i-check ang baking soda if okay pa siya simply by adding vinegar. Pag nagbubble siya, mean okay pa po siya. Okay, back to our cake po. Then add vinegar and vanilla. Then add eggs one at a time. Mix well until well combined but do not overmix. Please follow nyo po yung procedure or yung pagkasunod-sunod ng ingredients. As I tried it na po many times na i-shortcut siya by just mixing all the wet and dry ingredients. Mag-iiba po yung texture niya. So I ended up following original procedure from the original source ng recipe, which I will link na lang din po sa description box. Isang piraso lang po ng cupcake yung gagawin natin para makita lang natin yung itsura niya. And the rest po is for our chocolate cake na. Gumamit po ako ng tatlong 7x3 greased and lined baking pan. Bake in preheated oven at 275° Fahrenheit. 20 minutes for the 3-ounce cupcake and 50 minutes for the cake or until done. Time and temperature depends on your oven po. Itong pan na to, ginalaw ko po siya sa oven halfway ng baking time kaya siya nagkaganyan. Yung dalawa po, wala lang, ganyan po talaga sila. Pero never mind na, basta masarap po yan. Tsaka yung top naman ng cake is pwede naman siyang tapyasin and sa case natin, lalagyan naman natin siya ng frosting. So not really a big deal naman po. Ito na po yung ganache natin after 6 hours. Please take note po na ang ganache natin is nakadepende din po sa weather natin. Mas mainit na weather, mas matagal po siyang magsiset. Again, pwede nyo naman po siyang ilagay sa fridge tapos haluin nyo siya every 15 minutes hanggang magtikan siya or hanggang ma-reach niya yung desired consistency nyo po. Gawa po tayo ng whipped ganache for the filling and para dun po sa crumb coat.
Nag-chill po ako ng cake before ako mag-add ng another layer ng ganache para mag-firm lang siya ng konti. Pero that's optional naman po. Gawa naman po tayo ng cocoa fudge frosting para may option lang po kayo just in case mas prefer nyo po siya kaysa kay ganache. I-combine lang lahat ng ingredients except for the butter. I-strain. Then lutuin siya sa low to medium fire for about 15 to 20 minutes or until na magtikan siya. Haluin din siya ng dire-diretso. Then add butter. Mas magiging glossy and smooth siya after adding the butter. Then mix lang or use mixer po para mas maging smooth siya.